What's up sa inyo mga boss? So today ay meron tayong mabilisang vlog dito sa legendary natin na Malaysian concept inspired. So quick vlog lang to mga boss, and magme-maintenance tayo dito. So check natin mga boss, tara. Bale ayan mga boss, i-maintenance muna natin itong pang daily natin na Malaysian concept inspired Suzuki Smash. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, so tagas. Bali papalitan lang naman natin ng mga gasket, seal. Kaya ako na din tinanggal itong fairings or palikpik ni legendary. Bali ang mga papalitan natin mga boss, itong sa tensioner. Ayan, ito yung malakas na tumagas, itong sa tensioner. Tapos itong sa timing gear cover, tsaka yung dalawang tappet or valve cover. And ito yung nabili natin na SGP na pang tensioner. Tapos dalawang pang tappet or valve cover. Tapos isa sa timing cover. Tapos bumili na din ako ng oil filter. Ayan. Bali ito lahat nabili ko lang to sa online sa Shopee, nasa 300 plus ito. And after natin palitan lahat ng seal is i-change oil natin siya, kaya bumili na tayo ng filter. And ito yung ilalagay nating oil module, 1 liter. So magpapalit tayo ng filter, kaya 1 liter yung kailangan natin. Pero kung hindi tayo magpapalit ng filter, 800 ml lang yung ilalagay natin. So ngayon, linisan ko na muna, tapos pag malinis na, ita-timelapse ko na lang yung pag-install natin ng mga or pagpalit natin ng mga o-ring. So tara. So ayan mga boss, nalinisan na natin, and ngayon i-drain muna natin yung oil nito. Tapos tanggalin na natin din yung lumang nakakabit na oil filter. So ta-timelapse ko na lang para mabilis tayo mga boss.
So, bali ayan mga boss. Recap lang pala. Nagpalit tayo ng mga o-ring, valve cover, timing cover, saka yung gasket sa tensioner, and nag-change oil na rin tayo. Palit ng oil filter and oil. Bali yung oil na linagay natin is 1 liter kasi nagpalit tayo ng oil filter. Pero kung hindi tayo magpapalit ng oil filter, 800 lang yung lalagay natin. So ayun lang, hanggang dito na lang yung vlog natin about sa pag-maintenance dito kay legendary na Malaysian inspired. And update na din dito. Comment down below mga boss kung ano yung gusto nyong i-upgrade pa dito sa Malaysian inspired natin na Suzuki Smash. So ayun lang, always ride safe.